Good day everyone, I am Rhea Diaz Caspilio Vlog at uh, ito guys ay hindi ko to binablog na talagang binablog yung sa akin ay sinishare ko kung ano yung tama at katulad nyo din ako guys na walang alam pangalan lang ni Jesus yung alam ko pero yung buong history ng Bible kung ano ba talaga yung nakalagay ay hindi guys alam kaya bumabalik talaga ako kung saan nanggaling yung buong sanlibutan kaya tayo nag uh, video para kayo mismo yung makikita ng dalawang mata ninyo kung ano yung uh, nakalagay sa bawat pages although na hindi maganda yung aking pagbabasa pero dito guys kayo mismo yung makakita kung ano yung nakalagay sa bawat verso bawat chapter ng ating Bible. Kasi guys, mas maganda kung tayo yung nagbabasa kaysa makinig sa sinasabi ng iba. So, dito tayo balik sa kay Genesis chapter 8 verse 1 hanggang sa 22. So, yung halin sa, mula sa Genesis 1 chapter 1 hanggang sa chapter 7 ay tapos na natin yan guys at lahat naka-detail dyan at naka-videos pwede ninyo yan uh, buksan at uh, kung ayaw nyo makinig sa aking binabasa kayo mismo ang uh, magbukas ng Bible o kaya tingnan nyo guys yung uh, bawat uh, talata bawat verso ng ating Bible So, magstart na tayo dito guys Genesis chapter 8 verse 1 nagsasabi at naaalaala ng Diyos na sinui eh at ang lahat ng may buhay at ang lahat ng hayop na kasama niya sa sasakyan at nagpahihip ang Diyos ng isang hangin sa ibabaw ng lupa at humupa ang tubig. Natakpan din ang mga bukal nang kalaliman at ang mga dungawan ng langit at napigil ang ulan sa langit. At humupang patuloy ang tubig sa lupa at kumati ang tubig pagkaraan ng isang daan at limangpong araw. Imaginin mo yan guys, yung baha. Umabot siya ng isang daan at limang pung araw yung tubig na nakastay sa ibabaw ng lupa at sumadsad ang sasakyan ng ikapitong buwan ng ikalabing ikalabing pitong araw ng buwan sa ibabaw ng bundok ng Ararat at ang tubig ay nagpatuloy ng paghupa hanggang sa ikasampung buwan ng ikasampung buwan ng unang araw ng buwan ay nakita na ang matluktok ng mga bundok. At nangyari pagkaraan ng apat na pung araw na binuksan ni Noe ang dungawan ng sasakyan niyang ginawa. At siya'y nagpalipad ng isang uwak at itoy nagparuot parito hanggang sa natuyo ang tubig sa lupa. At nagpalipad siya ng isang kalapati upang tingnan kung humupa ang tubig sa ibabaw ng lupa. Dawat-puat hindi nakasumpong ang kalapati nang nadapuan ng talampakan ng kanyang paa at inuul, inuunat ang kanyang kamay at hinawakan at ipinasok niya sa sasakyan at naghintay pa ng naghintay pa ng na muling pitong araw at muling lumipad ang kalapati sa labas ng sasakyan at ang kalapati ay nagbalik sa kanya sa dakong hapon. At narito'y may dalang isang dahon sa riwa ng olivo sa toka. Sa ganun, sa gayon ay naunawaan ni Noe na humupa na ang tubig sa lupa. At naghintay pa na muli siya ng pitong araw at pinalipad ang kalapati at hindi na muling nagbalik pa sa kanya. At nangyari ng taong ika na raan at isa ng at isa ng unang buwan ng unang araw ng buwan ay natuyo ang tubig sa ibabaw ng lupa at inalis ni Noe ang takip ng sasakyan at tumanaw siya at narito ang ibabaw ng lupa ay tuyo. At nang ikalawang buwan, nang ikalawang putpitong araw ng buwan ay natuyo ang lupa. At nagsalita ang Diyos kay Noe na sinabi, Lumunsad ka sa sasakyan, ikaw at ang iyong asawa at iyong mga anak at ang mga asawa ng iyong mga anak kasama mo. Ilabas mong kasama mo ang mga bawat may buhay na kasama mo sa lahat ng laman, ang mga ang mga ibon at mga hayop at ang mga bawat na sisiusad na umuusad sa ibabaw ng lupa upang magsipanganak ng sagana sa lupa at magpa magpalaanakin at magsidami sa ibabaw ng lupa at lumunsad si Noe, eh, arang kanyang mga anak, at ang kanyang asawa, at ang mga kanyang mga anak at kasama niya. Ang bawat hayop, bawat umuusad, at bawat ibon, anumang gumagalaw sa ibabaw ng lupa, ayon sa kanya-kanyang angkan, ay nang nagsilunsad sa sasakyan at ipinagtayo ni Noe ng isang dambana ang Panginoon at kumuha sa lahat na malinis na hayop at ang lahat na malinis na ibon na nalagay ng mga handog na susunugin sa ibabaw ng dambana at sinam, sinamyo ng Panginoon ang masarap na amoy at nagsabi ang Panginoon sa sarili, Hindi ko na muling susupiin ang lupa dahil sa tao sapagkat ang haka ng puso ng tao ay masama. Mula sa kanyang pagkabata na hindi ko muling lilipuin ang lipuin pa ang lahat na namubuhay na gaya ng aking ginawa. Samantalang ang lupa ay lumalagi, ay hindi maglilikat, ang, mahas, ha, ang paghahasik at paggaani at ang lamig at ang init at ang tag-araw at tag ang araw at gabi. So, yun ang guys, ang laman ng chapter 8 verse 1 hanggang 22. So, nakita natin dito guys kung gaano kamasunurin si Noe. At dito niya pinatunayan na yung salita ng Diyos ay totoo. Na talagang nangyari yung baha ayon sa utos ng Diyos na gumawa siya ng ark at ibantala sa buong mundo yung pagbabago na mayroong baha na darating. Ngunit hindi naniniwala yung mga tao at sinunod nila yung kanilang mga nais. At talagang handang-handa na yung arka na ginawa ni Noe, guys, ay talagang tinupad na ng Panginoon yung sinabi niya kay Noe na bubukas yung langit at ganun din sa kailaliman ng lupa. Hamakin mo, guys, na almost ilang buwan yung baha. Lahat talaga ng tao ay namatay except sa sumampa sa arka. So, imaginin mo guys yung nangyari na talagang pagjus yung magalit sa atin, yung Panginoon yung magalit sa atin, talagang walang matitira sa atin. So kailangan talaga natin buksan yung ating mga mata at tainga. Na tayo mismo yung magbabasa ng Bible para ma-refresh guys kung ano yung uh, ating paniniwala at i-compare sa ating mga binabasa. Na tayo mismo yung magbabasa. So hanggang na lang dito guys yung ating Uh, pagbabasa at magpasalamat tayo sa Panginoon na habang binabasa natin ito ay binigyan tayo ng tamang kaalaman at tamang pag-unawa na kung saan i-guide niya pa tayo na alamin kung ano yung katotohanan na I hope na yung banal na espiritu ay uh, sumasa para maintindihan natin kung ano yung mga ginagawa natin sa pang-araw-araw. So, kaya guys, ito na lang yung paraan. Isa sa mga paraan ko din para matuto din ako at ma-share ko din sa inyo kung ano yung nilalaman dito. Pwede niyo din itong basahin guys kasi naka-video yung bawat chapters ng Bible. So, marami maraming salamat and God bless you.